Pera o pag-ibig? OTN, syempre, alam mo pag-ibig. What's up mga kasalti? Andito pala kami ngayon sa aming bayan ng Mangaldan. Para tanungin ang mga Aldanians kung pera nga ba or Pag-ibig! Let's go! Just shoot for the stars. If it feels right, then aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted control. Lynn Rose po. Taga saan po? Mangaldan, Gigilunan. Gigilunan. Okay. Kung papipiliin ka, anong mas gusto mo? Pera o pag-ibig? Pag-ibig. Bakit? Kasi syempre kikiligin ka. Ano po palang pangalan nila? Nigel. Talaga, Charmin? Taga saan po? From here in Mangaldan. Kung papipiliin kayo, pera o pagmamahal? Money na lang. Bakit? Kailangan natin ng pera. Okay. Karoon ng love life. Ayun lang. Kung papipiliin ka, pera o pag-ibig? Pera. Bakit? Ayoko ng pagmamali. Kasi, Basta ayoko na. Oh, ayoko na. kung papipiliin kita, pera o pag-ibig? Pag-ibig po. Bakit? Ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Money can buy love. Honey can buy love. Pangalan ma'am, Rose Digoson po. taga saan? Osyom. Kung pagpipiliin ka ma'am, pera o pag-ibig? Pag-ibig. Bakit? Anin ko ang pera kung wala akong kasamang wala akong kasamang mag-ano. Pangalan ba nun? Mag-grow up, Mag-grow up. Yung. Di ba? Pangalan? Adrian, Taga saan? salaan, Kung pagpipiliin ka, pera o pag-ibig? pag-ibig. Bakit? May pera naman sa ate ko eh. Ay, umasa kay ate! Umasa kay ate! Just average. Ma'am, pangalan? Megan, Taga saan? taga-Dabi. Pera o pag-ibig? Oo, pera. Bakit? Ayun yung kailangan ko ngayon. Kuya, anong pangalan? Lawrence po. Taga saan? Taga Mangaldan din. Kung papipiliin kayo, pera o pag-ibig? Para sa akin mo, pera. Bakit po? Wala tayong pambiring Red Doors eh. Dami ko na yata na inom na. Pangalan po, sir? My name is Rafael G. Villanueva, 17 years old, single since birth. I don't know if this is true or false. Taga saan? Dito, taga-Gilig, mga Dong Pangasinan. Kung papipiliin kayo, pera o pag-ibig? Pero, Bakit po? anong gagawin ng anong gagawin ng pag-ibig? Wala namang jowa. Pangalan? Alma. Taga saan? Italy. Italy, Alitaya, ayan. Kung pagpipiliin ka, pera o pag-ibig? Pera. Bakit? Ayoko na ng pag-ibig. Di niya ako gusto. Di niya ako gusto. Di niya ako gusto. Di niya ako gusto. Ay, ito na ang sakit nun. My God. Pangalan? Ems na lang. Taga saan? Sa Mangaldan, syempre. Kung papipiliin ka, pera ba o pag-ibig? Pag-ibig, syempre. Bakit? Wala, syempre, doon ka sumasaya, di ba? Sir, name po? Sherwin, mapagmahal. Taga saan po? Masin, Mangaldan. Kung papipiliin kayo, Ano? pera ba o pag-ibig? Pag-ibig. Bakit? Marami na akong pera. Laki ng bunga nga, ma'am. True yan, true yan. Ma'am, kung pagpipiliin ka, pag-ibig o pera? Pera. Bakit?
Kasi magkakajawa kapag may pera ka. Binili sa pera yung jowa. Pangalan? Wendy Ventura Himagan. Tagasan? San Jacinto. Kung papipiliin ka, pera o pag-ibig? Siyempre pag-ibig because love has no gender. Alam naman natin na as a part of LGBT, mahirap kong makahanap ng pag-ibig. Kaya kasi piliin ko na lang kung pag-ibig kaysa pera kasi ang pera mahahanap mo rin yan. The new Miss Universe. Pera o pag-ibig? Pera. Parang may problema ka. Bakit? Pera kasi napapasaya po. Tapos yung pag-ibig naman po, andiyan lang naman po yan. Ako nga pala si Charis Presto Sambaga from Gilig. Ayun, kompleto. Pera o pag-ibig? Siyempre, pera. Bakit? Kasi pag pera, kailanganin mo yan, di ba? Paano ka mabuhay pag walang pera? Paano ka matutulog kung wala kang bahay, di ba? Kaya, paano ka makakain kung walang pera? Lahat, ang pera, importante yan. Jowa, darating din yan sa tamang panahon. Di pa siguro bukas, di pa rin ngayon. Pangalan po nila? Yulo po, Taga saan dito sa Malta? poblasyon. Okay, ready na po ba sila? Ready po. Kung papipiliin ka, pera o pag-ibig? Pera po. Bakit? Para may pandi po ako sa kanya. Yun lang. Thank you po. Thank you. Pera to. Mga pangalan? Kyle de Guzman po. Taga saan? Sa Gilig mga Pera o pag-ibig? pera. Bakit? Mukha akong pera. Lahat ayaw mo kang pera, hindi lang aminado yung iba. Pangalan? I'm Mr. Christian, but you call me Mr. Samuel. You know, Pare, lasing ka ba? Ayan, isa siya sa mga contestant ng ugnayan sa Pasko. Ang katanungan, pera o pag-ibig? meron na akong pag-ibig, pera na lang. Pangalan? John Ray Lopez, Taga saan? from Barangay Banlag. Okay, isa rin siya sa mga contender ng ugnayan sa Pasko. Pera o pag-ibig? Ote yan, siyempre, alam ko pag-ibig. Ay, pangalan? Ivan, Taga saan? Embarcadero, Contender din ng ugnayan sa Pasko. Pera o pag-ibig? Pipit, Pipit, Mga pangalan? Allison. Taga saan? Embarcadero. Contender ng ugnayan sa Pasko. Pera o pag-ibig? Pera. Bakit pera? Wala, mukha akong pera eh. Ang ganda ng sagot, pre. Pangalan? Ruel. Taga saan? Taga Tubag. Oh, contender. Lalaki dati. Contender na ugnayan sa Pasko. Katanungan. Pera o pag-ibig? Pag. Ako budod. Pera. Pag-ibig na sana eh. Ayun, narinig natin ang mga sagot ng taga Maldanians. Kayo mga kasalte, ano ang inyong kasagutan sa pera ba o pag-ibig? Comment down below! Abangan sa next vlog namin sa inyong mga Bayan! Iga na kick. Open. Side to side. Got a backward. Forward. Stay, stay,